Hindi naaawat ng bagyong Julina at ng pandemya ang National Convention ng ruling party ng Pangulong Rodrigo Duterte o ang tinaguriang QC faction ng PDP laban ngayong umaga ng September 8 dito sa siyudad ng San Fernando, Pampanga sa Laos Group Event Center. Sa pagharap ni PDP laban Secretary General Attorney Melvin Matibag, ibinalita niya na bukod sa masamang panahon, may ilan sa mga miyembro ang nagpositibo sa COVID-19. Supposed to be 10 o'clock but because of the weather, tapos medyo maraming mga attendees supposed to be na nag-message sa akin. Medyo may mga concerns na yung iba lumabas yung mga result. Nakakalungkot, merong mga ilan na nag-positive. Hindi naman umano lahat ay bahagi ng voting delegation ang inaasahang mag-ookupa sa higit 400 seating allotment sa Laos Group Event Center. May option din daw na dumalo ang ilang miyembro via Zoom o virtual conference. Mismong si Energy Secretary Alfonso Cusi ay hindi dumalo physically at online lamang na makikibahagi sa convention batay na rin daw sa abiso ng kanyang doktor. Yung attendees na 450 because of the health protocol, some of them kasama na namin dun yung mga crew saka yung mga staff. So yung we're expecting mga 300 na attendees. Not all are voting but majority are voting. Ayon kay Matibag, nasa 179 voting delegation ang partido ng QC Wing faction na inaasahang boboto. 179 ang no, that's the council eh. Yung na-determine na. Okay, 179 based on the CUs, yeah. Si DILG Undersecretary Jonathan Malaya, na kilalang kinatawan din ng partido, nilinaw na ang voting delegation ay pili lamang at hindi ito ibinukas para sa lahat ng PDP member sa bansa. Hindi rin umano lahat dito ay public official kundi ang ilan ay kinatawan nila bilang local leaders. Ang mga participants dito are the voting delegates. So hindi namin to inopen to the public, yung parang kasi ang dami member ng PDP laban, di ba? So the voting delegates are the officers of the party, the members of the cabinet who are members of the party, congressmen, senators, and then the regional and the provincial chapter presidents. Meron kaming mga officers na hindi naman government officials. The mga leaders na local leaders na abogado. Ayon kay Malaya, bahagi ng argumento at ebidensya ng QC faction at inakyat nilang petisyon laban sa Pacquiao faction ay ang listahan ng mga regional governors at grassroots members na solid umanong sumusuporta kay Pangulong Rodrigo Duterte. Hindi ko alam kung sino yung mga regional head nila, pero yung regional head namin na nakasumite sa COMELEC last year, yun pa rin yung mga regional heads namin ngayon. At talagang ano sila? Oo. Nasa inyo sila? Kung ano yung sinumite at the time of Senator Coco Pimentel when he was still the party president, vast majority nun ay nasa Duterte QC Wing. Sinagot naman ni Yusek Malaya ang mga kritiko ng partido ng PDP laban sa pagkwestiyon sa paglabag ng social gathering. Sinabi niya na bukod sa ipinatutupad na mahigpit na health and safety protocol sa venue, mayorya ng kanilang mga miyembro ay online ang partisipasyon ng partido. Idinaos ang pagtitipon dito sa Pampanga na pasok sa Modified General Community Quarantine. Halos hindi pa umano aabot sa 50% capacity ng venue ang kanilang inookupahan. Again, let me clarify. Kasi bakit daw? MGCQ po ang Pampanga. We are not even reaching 50%. Paolo G. Santos, CLTV News.